Yeah. Good day mga kalakbay! Panibagong araw na naman ng lamyerda natin. So wala tayong ibang kasama. Ops, teka lang. Hindi si Master Vito yung kasama natin. Ito yung super special na makakasama ko ngayong araw na paglalamyerda natin ngayon. Walang iba, syempre, yung lagi kong sinashoutout sa mga ending ng video ko. Yung syempre, one and only ko, si Marie. Hi, good morning. Yun Yun. So ngayon, dito na kami nag-start, dito na ako nag-intro. Dito tayo ngayon sa may McDonald's, sa may Lancaster. Yan, sa may Imus. Pupunta tayo ngayon ng Cavite City. Actually, recovery ride to nung sa Talop natin, no? Yun. Pero ang tawag ko dito, recovery date. Kasi siyempre, eto marami makaka-relate na mga kalakbay, no? Lalo-lalo na yung mga nasa ka-age bracket ko, yun. Siyempre, wala namang ibang lisensya tayo, kundi yung ating mga bossing. Para mapayagan tayo sa mga lamyerda natin. So, ano pa hinihintay nyo mga kalakbay? Let's go! Yan, siyempre, una sa lahat, no? Time check muna tayo. 8 AM in the morning. Yan. Siyempre, lalong-lalo na po yung mga bago dito sa ating munting channel. Huwag po sana natin kakalimutang mag-like, comment, subscribe, and share na rin po mga kalakbay. Malaking tulong na po yun para dito sa munting channel natin para po patuloy tayo sa ating mga lamyerda. Maraming salamat po. Ayan. So ngayon, nandito tayo sa may Lancaster, no? So shortcut tayo dito. Dito tayo lulusot since iniiwas medyo yung kasama natin kasi ngayon, yung kaduo natin, iniiwas ko talaga as much as possible sa highway. Yan, kasi hindi naman talaga siya sanay rin na mag-ride ng medyo malalayo saka sa mga open areas. Yan. Kaya dito lang kami. Saka okay dito. Marami ring nagba-bike dito actually. Ayan, dito sa Rotonda, pag kinanan mo yan, palabas yan ng Imus. Punta ang patindig araw dito. Yan, dyan. Puntang Imus. Dito, diretso. Ayan, dito tayo ngayon. So bale ito, pag diniretso mo to, ang labas nito sa Bacau. Yan, so shortcut na, bale nag-shortcut tayo, no? Dito tayo sa may San Sebastian. Yan, pag inahon mo yung flyover na yan, ang balik mo dyan is Malabon, saka doon sa Bacau. Ayan, so ito yung Antel Village. Dito tayo sa baba. Yan, so lusot tayo dito. Kanan tayo dyan. Pag kumanan tayo, palabas niyan, Noveleta. And dito naman sa kaliwa, pabalik ng Imus. Tara. Yan, kanan tayo dito, no? Ito, pag diniretso mo, Rosario.
sa May San Rafael. Morning po! Yeah, approaching Long Beach. Ayan. Approaching Long Beach Resort. Ayan, ito. Diretso lang kayo. Ayan na siya mismo. Ayan, doon ang Long Beach. Long Beach. Ayan, kung gusto nyo makita yung loob niyan, meron tayong video dyan. Ma-share ko na rin. Yan yung ginagawang fishing spot ngayon doon kasi nung araw asinan yun doon nagbibilad ng asin. Tapos ito yan ang mga main ano dito, daing yan. Kaya since nung araw nun, nung hindi pa ganun ka ano si Rax, si iodized salt, yun malaki yung asinan dito sa Cavite, sa Noveleta. Yan. Ganda tingnan noon pagka nag-harvest ng asin, pagka natuyo na yung tubig dagat. Yan, time check na 9 AM mga kalakbay. Approaching Heroes Arc na tayo. Yan, papasok na tayo ng Cavite City. Ayan, San Roque Church, no? Ayan, gaya ng dati. Ito tayo dyan para magantanda.
Yan, time check, 11, no? Ride out na kami, pabalik na kami pauwi na kami actually. Yan, mga kalakbay. Yan. Simpleng recovery date. Yan. Ami, ano masasabi mo? Wala. Wala kang masasabi sa recovery date natin? Hindi siya mahirap. Sige. Sa susunod, sa ahon ko na dadalhin to. Hindi kasi syempre chill ride lang naman kami actually, mga kalakbay. Takbong ano lang, hindi naman importante na ano para pagka kami magkasama. Gusto ko na enjoy niya yung biyahe namin. Yan. Kasi minsan pagka si Paring Bitoy kasama, si Master Bitoy saka si Ariel Patag kasama natin, yun paluan talaga ng mga takbuhan nun eh. Syempre kami ayun, date. Bike date ang ganap. Yan, from Kelio, no? Palabas na ulit tayo ng Cavite City. Gracias, ibaya con Dios. Exiting Cavite City. Saktong-sakto na recovery ride ko to. Kasi chill lang talaga siya. Kasi to be honest, nalaspag ako nung taalok namin. Grabe yung init doon, mga kalakbay, nung time na yon. Tapos matindi pa yung mga rutang dinaanan namin. As in Anli Ahon. Yun, so palabas na ulit tayo ng papalik na tayo ng Noveleta. Alright, dito na ulit tayo. Pasok na ulit tayo ng San Antonio. Balik na tayo doon sa kanina. Kasi as much as possible kasi dinaan ko siya sa mga hindi masyadong marami ang sasakyan. Mahirap pag lalo na sa isang newbie, yun, nakakatakot lalo na pag napinahan ka. Ako sa totoo lang, mga kalakbay, maraming beses na akong napinahan, bus, truck, kahit maingat ako, hindi ako magbike, magmotor, magmaneho, ganyan. Hindi ako sorry for the word, balasubas, hindi ako ganon. Pero yun nga, kahit anong ingat kasi natin minsan, may mga times talaga na yun. Kaya ito, yun nga, as much as possible, dinaan ko siya sa ruta na hindi masyadong crowded. May mga sasakyan man, pero tolerable para sa isang newbie. Bike friendly. Yan, itong tulay na to, ito yung papunta, ito yung Bakaw, yung highway mismo. Yes. Yan. Dito tayo sa Putol. Yan na, mga kalakbay. Nandito na ulit tayo sa Lancaster. Itong kasama ko, medyo pagod na. Since newbie nga kasi, yun, bihira kasi magbike. Ganda ng weather. Pumabor yung weather sa amin ngayon. Kaya solid, hindi yung init. Yan, mga kalakbay, no? So sana nagustuhan niyo yung recovery bike date natin, no? Ayan, pwede siya sa newbie actually, lalo na sa mga, yung talagang newbie as in, since patag naman doon sa Cavite City. Yan. Muli po, marami pong salamat. Huwag po natin sanang kalimutang mag-like, comment, subscribe, and share dito sa ating munting channel. Malaking tulong na po yun para dito sa ating munting channel. Ano masasabi mo sa ano mo ngayon?
Pagtira ng pag-uwi. Pagtira ng... Pagod na ako. Hindi, mga kalakbay, kasi sabi ko naman sa inyo, newbie talaga. Ayan, first long ride nyo to. Considered as long ride, syempre. 50 km tong tinakbo natin. At syempre, shoutout sa mga anak namin, kay Darin, kay Donna, kay Bash, kay Iya. So, muli po, this is your Kuya Jed and Ate Marie. And you've just watched Jed VTV, The Lamerda Chronicles. Stay safe and God bless us all. Thank you!